Hello mga math-susiast! Welcome back sa ating YouTube channel kung saan ang math ay mas pinadadali at mas minamahal. For today's video, ang pag-aaralan natin ay tungkol sa kung paano ba mag-simplify ng radical expressions. Pero bago ko simulan ang tutorial na ito, siguraduhin na munang na pindot nyo na dyan ang like button para hindi nyo na makalimutan. At syempre, kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na ang subscribe button. At syempre, i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. O sige, gawin mo na. Dapat tatlo ha. Like, subscribe, and hit the notification bell. Okay na? Okay na, okay na. So, simulan na natin. So, we have to simplify the radical expressions. Let's start with number 1, square root of 45. Paano ba natin isi-simplify ito? Hahanap tayo ng factors ni 45 wherein yung isang factor niya dapat perfect square para makuha natin yung square root niya. Ano-ano ba yung mga numbers na perfect square? You have 4. Wait, you have 4. 9, 16, 25, 36, diba? 49. Itong mga to perfect square siya. So, may makukuha tayong square root nitong mga to. So, dito tayo mamimili nung isa sa mga factor nila. Tapos, saka natin i-identify yung isang factor pa niya. O, sige, looking at this one, square root of 45, may ginawa akong table dito na pwede nyo magamit sa pagkuha ng factor. Okay, ito, itong mga nandito, ito yung mga index niya Or pwede niyang maging possible exponent Anong ibig kong sabihin? Kapag ito ay square root, ang titignan nyo ay itong index ng 2 Okay, dahil ito nga ay square root, tingin tayo dito alin kaya sa mga ito ang pwedeng maging factor ni 45? Si 45 ba divisible by 4? No. Si 45 ba divisible by 9? Yes. So, si 9 possible na maging factor niya. Ngayon, si 9 ba ay perfect square? May square root ba to? Yes. So, we will have here 9 times. O, oh, anong ita times ko kay 9 para maging 45? 5. Okay, now, we get the square root. Ano ang square root ng 9? Ang square root ng 9, eto din, nilagay ko na dyan. 3. Okay, ano ang square root ng 5? Wala, dahil wala siya, retain siya doon sa loob. Kaya ang simplified form ng square root of 45 ay 3 square root of 5. Na ba? O isa pa. How about square root of 32? Dahil square root of 32 ito or square root ulit 'to, tingin tayo dito sa index of 2. Alin kaya dyan ang possible na factor ni 32? Pwede ba si 4? Pwede. Pwede ba si 9? Hindi. Pwede ba si 16? Pwede din. Si 25? Hindi. Si 36? Hindi. So, piliin mo yung pinakamalaki. Pwede si 4, pwede si 16. So, yung kukunin mo yung highest, which is 16. So, we have here 16 times 2. Diba? 16 times 2 is 32. Now, ano ba ang square root ng 16? 4. Correct. Ano ba ang square root ng 2? Wala. So, retain siya sa loob ng radical. So, ayan na yun. Okay, for uh, number 3, square root of 50. So, index of 2, dito pa rin tayo. Ano-ano kaya dito ang pwedeng maging factors ni 50? Pwede ba? Divisible ba by 4? No. Divisible ba by 9? Hindi rin. Divisible ba by 16? No. Eh, how about 25? Yes, divisible by 25. So, we write here, 25 times, anong ita times ko? Ito times ha, baka kanina nyo pa iniisip, baka akala nyo decimal. Times yan ha. Kesa mag-parenthesis ako, pareho lang din naman yun. Basta iyan ay times. Okay, 25 times 2. Okay, now, what is the square root of 25? O, tingnan nyo, anong square root niya? 5. Excuse me. And then, may square root ba ang 2? Wala. Kaya, retain siya sa loob. O, so, ayan na yun. O, how about square root of 90? O, dahil square root ulit yan, dito tayo ulit. Ano pa ang pwedeng factor dito ni 90? Siyempre, hindi 4. Ano? 9. Ito na yung pinakamataas dyan. So, we have here, square root of 9... Times, ah, kanino kayo mumultiply para maging 90? Kay 10. Okay. Ano ngayon ang square root ng 9? 3. Ano yung square root ng 10? Wala. So, nasa loob ulit siya ng radical. So, ganyan lang ang gagawin natin, ha? How about square root of 88? O, dahil square root ulit dito, ulit tayo. Okay, now, ano ang pwedeng maging factor ng 88 dito? Divisible siya by... 4. O, let's check. So, kung divisible siya by 4, we have here 4 times 88 divided by 4 is 22. Tama? O, now, kunin na natin square root ng isa. Ano yung square root ng 4? 2. May square root bang 22? O, wala siya dyan. So, ibig sabihin nasa loob siya ng radical sign. So, yan na yung sagot nino. Okay, for number 6. O, oh, ang kailangan naman natin dyan ay cube root. ba diba? Cube root 3 ito. So, para mas mabilis, ginawa ko na rin yun sa cube root. Dito na lang kayo tumingin, ha? O, oh, alin kaya dito sa mga to ang pwedeng factors ni, o factor ni 24? Divisible ba siya by 8? Yes. Divisible ba by 27? No. Dahil itong mga to ay mas mataas na sa kanya. Hindi na siya pwede. So, 8 tayo. So, we have here the cube root, ilagay nyo dyan, of 8. O, saan ko i multiply si 8 para maging 24? 3. And then, we get the cube root of 8. What is the cube root of 8? Ano daw yung number na kapag minultiply ko ng tatlong beses sa sarili niya, 8 ang lalabas. So, nandito na rin yan. Ano ang cube root nito? Ito. Ito yun yung base and root niya which is 2. O, check natin ha, 2 times 2 times 2. 2 times 2, 4 times 2, 8. So, ibig sabihin, ang cube root ng 8 ay 2. Kaya, you have here 2. May cube root ba yung 3? Wala. So, 2 cube root of 3. Sa answer nyo, tingnan nyo maigi ha, dapat meron nito. Pag wala nito, mali kayo. Oh, okay, for number 7, we have again the cube root of 108. So, cube root pa rin, dito ka pa rin tumingin sa index na 3. Alin kaya dyan ang pwedeng maging factor ni 108? Ngayon, dahil medyo malaki ito at hindi agad natin madedetermine, edi di magtae kayo. Anong ibig sabihin ng tae? Tae means, o oh, baka natatawa kayo dyan ah, trial and error. O, pag yung mga estudyante ko, ano, ma'am, gagawin namin? O, dita, eh. O, ano talaga yan, ha? Technique talaga yan. Kasi, uh, walang specific na way, kundi mag-trial and error. Okay, let's try. 108 is 108 divisible by 8. I-divide natin. 100 divided by 8, you have 1. And then, 8 here, 10 divided by 8 is 2, ah, uh, 10 minus 8 is 2, sorry, and then you have 28. Yung 28, obviously, is not divisible by 8, kaya si 8x na siya. So, let's try naman si 27, 108 divided by 27, dahil medyo malaki ito. Ang hirap i-determine, mag-iisip tayo ngayon. Ngayon, para mas mabilis yan, gawin natin, isipin natin, ano ba dapat yung i-multiply natin kay four, kay 7 para ang ending niya ay 8. E di 4, na nasabi ko na, di ba? 4 times 7, you have 28. Carry 2. 4 times 2 is 8. Plus 2, 108. So, ibig sabihin, may 4 na 27 dito kay 108. At dahil saktong-sakto yan, ibig sabihin si 27 yung hinahanap natin. Sana all nakikita yung hinahanap, no? <laughs> so, we have here, uh, 27 times, ilang? 27, 4. And then, you have to get the cube root of 27. Obviously, ang cube root ng 27 ay 3. Kasi 3 times 3 times 3 is 3 times 3, 9 times 3, 27. So, check tayo. So, we have here 3. And then, cube root ni, ano to? May cube root bang 4? Wala. Kaya nasa loob siya. And syempre, yung index, huwag kakalimutan ha. 3 cube root of 4. Ayusin ang sulat ha. Okay, now for 160 or cube root ng 160, alin kaya dito ang magsasatisfy nito? Alin kaya yung isa dyan sa mga factor niya? Okay, so let's try and uh, let's have trial and error or TAE. Uh, is 160 divisible by 8? Ay, no need na pala kasi divisible naman siya, di ba? Ah, divisible naman pala eh. Oh, so, we have here now, 8. Oh, saan i multiply yung 8 para maging 160 kay 20? So, we have the cube root of 8 times 20. At dahil 8 nga yan, may cube root yan, ano? Ito, yung two. So, we have here 2. And then yung 20, wala siyang cube root. O, oh, kahit saan mo dyan tingnan, wala siya. So, we have here 20. And then you have yung cube root na index. Ayusin ang sulat. Uh, ulit, ayusin ang sulat, ha? Huwag kakalimutan yung mga index. Okay, now for 32 or cube root ni 32. O, oh, sisil na sisil. Siyempre, alam naman natin na 8 yun, di ba? Kasi 8 times... O, saan ko i-multiply yung 8 para maging 32? 8 times a uh, 4. Check. O, anong cube root ni 8? We have, sorry, 2. So, we have 2. And then, ang 4 walang cube root kaya iwan siya sa loob. Nakasama yung index na 3. So, that's our answer. And now for this one, number 10. We have 162. K-cube root ng 162. Obviously, yung 8 ay hindi kasi 16 divided by 8 is 2 pero ang matitira na lang ay 2. So, let's try 27. O para mas madali, isipin natin saan ko kaya i-multiply si 7 na dapat ang once digit ng sagot ay 2. Sige nga. Alam niya. Add 6. Kasi bakit? 6 times 7, 42, diba? So, we have here 2 and then you have there 4. 6 times 2 is 12 plus 4, 16. O, oh, sakto ulit. we have there 162. So, ibig sabihin, 27 yung isa sa hinahanap natin. So, we have here now 27 and then you have the cube root of 27 times, ilan daw? 6. Okay, now, what is the cube root of 27? You have 3. Okay, and then yung radical, radical nyo, iwan si 6 kasi wala siyang cube root, and then isulat ang index. Okay, ha? mukhang bulati 'yan pero napakahalaga niyan, ha, wag kakalimutan. Okay, puputulin ko na muna dito 'yung video na ito, ha, pero wag alala isusunod ka din agad-agad 'yung part natin na 11 to 15. Medyo mahaba na kasi siya for editing. Pero sana mag-comment kayo dyan para maapit 'tong video na ito at makita pa ng mas marami, ha. Wag kakalimutan mag-comment mga anak. Maraming salamat. Magkita-kita ulit tayo. Dun sa part two. Let's spread the love of math. Thank you and bye.